Carla Abellana versus Prime Water. Dad, alam mo ba, naging viral ang issue ng Carla Abellana laban sa Prime Water. Dahil pinost ni Carla Abellana sa kanyang mga Facebook at Instagram na binigay daw siya ng parang disconnection notice or follow-up payment notice para hindi daw siya ma-disconnect ng Prime Water sa kanyang Tagaytay house. Ngayon, pinost naman ni Carla Abellana na medyo nainis daw siya dahil sa disconnection notice na to. Kasi sabi niya, okay lang naman na ma-disconnect siya kasi halos wala daw tubig na pupunta sa bahay niya galing sa Prime Water. Ngayon, nag-respond naman ang Prime Water officially. Sabi nila na nagpapaumanhin sila, naghihingi sila ng paumanhin dahil sa kulang na tubig na nasusupply sa bahay niya. Pero nakausap na daw ang caretaker ng bahay niya, nagdi-deliver daw ang Prime Water araw-araw ng tubig sa bahay niya at sa mga ibang property sa Tagaytay. Ngayon, nag-respond naman si Carla Abellana. Sabi niya at pinost niya, kailan daw sila pumunta sa bahay niya? Caretaker? Anong caretaker? Kasi wala naman siyang caretaker dun sa bahay na yun. At never pa daw sila nag-deliver ng tubig sa bahay niya. Ngayon, Dad, marami na nag-issue ang Prime Water ngayon kasi ang mga ibang syudad katulad ng La Union at saka ng Bulacan, gusto daw nila i-terminate or i-pre-terminate ang kanilang mga kontrata sa Prime Water. Ngayon, Dad, tama ba na mag-charge ang Prime Water na kahit na minimum bill amount sa mga taong hindi naman nila nasa-serbisyo kung hindi naman sapat ang serbisyo o hindi naman tama ang serbisyo na napupunta sa kanilang mga customer? Well, ganito kasi yan, no? Isa-isahin natin, himayin natin mga issue. No? Ang unang issue kasi dito, itong mga Prime Water concessions na nakuha nila sa gobyerno, nung panahon, ang nag-ooperate dito mga local water utilities, no? Administration. So, ang tanong diyan, bakit ba pina-concession ito? Kasi nga, kadalasan, naging concession to na binibigay sa private para sa ganun mas maayos yung serbisyo na maraming mga pagkukumpuni sa mga pipes at saka sa mga water sources, kinakailangan merong maayos na mga pagkukunan. Kaya nga kadalasan, nung panahon ng gobyerno, ang serbisyo hindi rin ganun kaganda at madalas yung kanilang mga gastusin malaki rin. No? Kaya nga siguro ginawa nilang parang private party to, parang joint venture with the private sector. Ngayon ang tanong na lamang, nagawa ba ng joint venture partner o ng private sector yung mga kanyang obligasyon o responsibilidad? Kasi meron naman yan nakasaad sa kanilang joint venture contract eh. Dapat, una, ang trabaho ng gobyerno, ng local water utilities, lagi nilang minomonitor yung mga responsibilidad at obligasyon ng kanilang third-party contractor or private party contractor para sa ganun mapaglingkuran ng maayos yung mga consumers. Pangalawa, siyempre, kung consumer ka at hindi naman maganda yung serbisyo binibigay sa'yo, dapat naman magreklamo ka kasi nga sinisingil ka tapos hindi naman maganda yung serbisyo. So, pangatlo naman, kung ikaw naman yung joint venture third-party contractor o yung private party contractor na partner ng luwa, ng gobyerno, dapat gampanan niyo yung inyong obligasyon at responsibilidad. At saka dapat naman siguro, sa akin naman, I just want to be fair, no? Kung talagang meron naman mga investments pero nagkulang lang, bigyan sila dapat ng notice ng local water utility to perform their obligation within a certain period of time. Barring which, kung hindi nila magampanan, saka lang dapat i-terminate yung kontrata nila para naman fair sa lahat ng partido. At the same time, kung ikaw naman yung consumer, siyempre dapat meron kang karapatang magreklamo at magpa-refund ka rin kung talagang hindi maayos yung binibigay na serbisyo at plus pinagbabayad ka pa ng minimum amount. So, as a sa joint venture partner na third party, na private party, kung may pagkukulang kayo, dapat, una, bigyan nyo ng notice yung mga kliyente ninyo para sa ganun alam nila. Parang minsan, nangyayari din naman yan dito sa Metro Manila, di ba? May mga concessionaires na mga tubig at kuryente, minsan napuputulan, minsan nawawalan ng kuryente, minsan yung tubig nawawalan din ng supply, pero nagbibigay sila ng notice. At minsan, kahit na wala silang tubig, nagbibigay sila ng mga tangke, nagdi-deliver sila para sa ganun masupply yung mga pangailangan ng kliyente. Kasi dapat, bawat isang partido, mula sa gobyerno, mula sa joint venture partner na private party at sa consumers, lahat tayo may mga responsibility at obligasyon sa bawat isa't isa. Kung ginagamit natin tubig ng joint venture partner o ng private party supplier, syempre dapat babayaran natin. Pero kung tama naman yung sinisingil sa atin, kung tama yung cubic meter na sinisingil nila sa atin, kasi may cubic meter value eh. So pero kung hindi naman, unfair din naman sa ating mga consumers na nagbabayad tayo ng utilities na hindi naman tama yung supply sa atin o minsan sinasabi nga mabaho pa daw yata yung tubig. So mukhang may pagkukulang yung private contractor or Prime Water na sinasabi dito. Pero dapat, in fairness, bigyan sila ng notice to comply. Kung hindi lang ma-comply, then I think it's the duty of the government to either replace them or to take over momentarily habang hinahanapan nila ng private party. Kasi normally, pag gobyerno nagpatakbo, madalas, mas malaki yung problema kasi may mga bureaucratic procedure sila na mas matagal sila gumalaw kaysa sa private party. Yun ang mga nakikita nating anggulo dito. Kayo naman, sang-ayon ba kayo sa sinabi ni Carla Abellana tungkol sa Prime Water? I-comment nyo. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, yung dad ng bayan.